Guys, share and subscribe. So, okay, pagpapatuloy natin yung ating tutorial. So, this is part 2. Kailangan ng medyo mahirap-hirap to at maraming possible na pwedeng gamiting pattern. So, yes, start na tayo. So, kapag nakakita ka naman ng ganito, yung niya is parang pa L shape na baliktad. So, pwede na, may pattern din tayo. Ang goal natin is, may angat to yung yellow, dito sa taas, yung dalawang yellow na to. Yan, kailangan nating iangat yan dito sa taas. So, kailangan natin ng pattern. Para sa pattern, gamitin natin tong 6 na, step. So, clockwise front. Then, clockwise top. And then, upright. Counterclockwise top. Down right. Then, counterclockwise front. So, yun. Hindi, nabuo na natin yung cross. Kailangan natin ito yung muna yung goal. Step by step lang tayo. Okay. Okay, para naman sa isa, yung paano naman pag ganito naman yung main counter mo, merong dalawang ganito. Bali straight line lang siya. Pwede mo na rin, meron iba din naman yung procedure, pero halos ganun lang din eh. Tingnan natin na. Pero pag ganito, pwede siya kahit dito mo sa orange as long as naka lang siya, horizontal lang siya. Wag mo lang siya igaganito. Basta iganito mo lang siya. Yan. Tapos dito ko mag-front sa orange or pwede ka rin sa red mag-front. Yun. So, pag ganitong sundin lang yung ganitong pattern. Ulit. Clockwise front. Upright. Nauna naman yung upright. Tapos, clockwise top. Then, down right. Counterclockwise top. Then, front, counterclockwise. Yun. So, yun. Nabuo na siya. Pero, ito na, tsambahan na tong yellow na to. Nung nag-isiangatan to. Pero, kadalasan, hindi yan ganyan. Hindi siya, hindi siya nabubuo agad. So, okay guys. Para sa, yung goal natin ulit is maiakyat to. So, sa ganitong sitwasyon, medyo mahirap-hirap to, medyo mahaba-haba. Pero, sige, kabisaduhin nyo na lang, panoorin nyo na lang tong video na to, mga kabisado nyo rin yan pag nagtagal. So, medyo gagawa tayo ng kakaibang pattern. So, start. Yung, pala nito, dapat dito ka sa ilalim nito, parang, on dito naman, o kaya kanto nakatutok, dito ka mag-front. So, ganun lang yun. So, follow my pattern. Ganito lang yan. Down. Ito is R, pala to R small yung nilagay ko sa pattern. Pero sige, yun din yun lang. Tapos ito, small letter L. Para hindi kayo malito. Down, small letter R. Then, clockwise top, 2 times. Tapos, down, small letter L. Front, clockwise 2 times. Then up, small letter L. Then front ulit, clockwise 2. Up. Kailang. Then R, up 2. Then clockwise top 2 din. Isang right up ulit na small letter R. Up, 1. Clockwise top, 2. Then, isang down na small letter R. Then, clockwise top, 2. Tapos, front, 2. Clockwise. Then, up yung small letter R. 2. So, malapit na. And then, clockwise front 2 times. Di ba?
Oh, so yung goal natin is may angat itong dalawa na to. So, di ba? We have 15 rotation. Oh, so okay na. Proceed tayo sa next. So, guys, yung next naman natin na concept nito is ito. Kailangan nating maitama to. Dapat yung ganito, tama yung ano niya. Yan, may lagay siya natin sa combination niya na tama. Example, ito, blue, yellow, or red. Tapos ito, blue, yellow, red. So, dapat ganon. So, ito, katulad nito, tama naman. Ito, maliban dito, mali. So, kailangan nating, ito, mali to. Walang blue dito na combination, pero may blue dito. Dito naman, is walang green. Walang green nito. Dapat may green. So, magkakapalit dapat. So, gagamitin natin ng kakaibang pattern dito. Yung goal natin is ikot-ikutin lang muna. Hanapin dapat yung dapat isa lang yung tama para makuha natin yung ano niya. So, maghanap tayo. Kunyari ito. Hindi, tama pala to yung isa kanina. Pag inikot natin ng ganito, mali siya. So, ito lang yung tama. May blue, yellow, tsaka orange. Tapos may blue, may yellow, may orange. So, ito lang yung tama niya. Maliban dito, ito walang red to, may red dito. Ito walang green, may green dito. So, mali 'yun. Itong isang corner naman to, walang orange, dito may orange. So, ito kompleto lang talaga. Blue, yellow, orange. Blue, yellow, orange. 'Yon. So, lagay natin siya sa upper left na ng front. Upper left ng front. So, hindi na ito dito tayo magpe-paste sa blue. Kasi kung dito mo, upper right siya, di ba? Pero pag dito, upper left. Dito siya yung corner na to. So, sundan lang yung pattern. Up right. Counterclockwise stop. Up left. Clockwise stop. Down right. Counterclockwise stop. Then down left. Clockwise stop. So, yun. Kung napansin nyo, hindi pa rin buo. Ulitin. Kung minsan nabubuo na siya kaagad, pero minsan dalawang ulit. So, ulitin natin. Up right. Counterclockwise stop. Up left. Clockwise stop. Down right. Counterclockwise stop. Down left. Clockwise stop. So, yun. Napansin nyo, eksakto na yung combination ng color niya. Eksakto na rin to. Ito, eksakto na rin. Then, ito, eksakto na rin. So, yung next goal natin is iaangat naman to. Itong sira na to. At maangat natin to yung yellow dito. Okay. Next vid. Okay, so meron lang tayong 4 na turn dito. Pero uulit-ulitin lang kapag hindi nabubuo. So, ang gagawin lang natin is ilalagay lang natin yung sirang part na dito sa upper right natin ng front. O, ganyan. So, meron lang tayong dalawang sira. So, kailangan lang nating maano yan. So, yung goal natin is paakyat yung yellow dito. So, follow lang to. Down right. Clockwise bottom. Up right. Counterclockwise bottom. So, meron 'di ba? 4. So, pansin niyo hindi pa buo. So, ulit-ulitin lang 'yan para mabuo. Yan, down right, clockwise bottom, up right, counterclockwise bottom. So, umangat na siya. So, napansin niyo ito sira. Pero huwag kayong mag-alala. Ikutin niyo lang yung itapat niyo lang yung may sira. So, itapat lang 'to. So, down right, clockwise bottom, up right, counterclockwise bottom. So, di pa rin buo.
Bubuin natin yan. Ulit-ulitin lang. Ganun lang yan Tiyagaan lang to men. So, yun na. Nabuo. Ayun na. Di, nabuo na siya. So, yung problema naman natin ngayon, yan. Okay na pala yan. Okay. So, next natin is ganito. Kailangan naman natin tong tama. May tama to. Okay. So, nabuo na natin yung lahat dito. So, yung problema na lang natin is ito, tsaka ito. Ay, ito pala sa kabila. Sorry. Ayan. Bali, tatlo na lang yung problema natin. Mabubuo na. So, pag ganito, meron akong pattern na inihanda. Madali-dali lang naman to. So, kapag nandito yung red, di ba ito red yung front mo. So, magpo-front ka sa, bali, may dalawang sira sa gilid mo. Magpo-front ka. Nandito yung red na ano niya. So, dito ka magsi-start ng upright, dalawa. Clockwise stop. Tapos, isa ulit na upright. Isa ulit na clockwise stop. Tapos, magda-down right ka na. Counterclockwise stop. Down right ulit. Counterclockwise stop. So, pangatlong down right. Magka-clockwise stop ulit tayo. Then, boom! Okay, buo na. So, yun yung mga Pero, papakita ko po, may isa pang possibility. Sige, next vid tayo. So, guys, kanina ako napansin nyo, yung pula is nandito, tapos yung dito yung, ngayon nandito naman yung pula. So, kailangan naman natin baguhin yung pattern. So, babaliktarin lang natin yung pattern. Up, left, dalawa. Counterclockwise naman. Top, up, left, isa. Counterclockwise, top. Down, left. Clockwise stop, down left, clockwise stop, and another down left, pangatlo, magka-counterclockwise stop tayo, then down, buo na naman siya ulit. So guys, kapag naka-encounter naman kayo ng ganito, so tama yung dito magkabilang side, pero nagkabaliktad lang ata to, ito, yung ganyan. Meron din tayong pattern dyan. Siyempre, mga last step na lang to. Mabubuo na natin. So, medyo... Ito, guys, yung pattern na to, dalawa yung takbo na ito. Hindi mo naman masabing counter lang siya. Counterclockwise lang siya. Or, litik na, nabubulol na ako. Counterclockwise lang siya or top lang siya. Kasi, up lang. Pero, basta dalawa yung move na ito. So, simulan ko na. Dal. So, top at saka yung hanggang gitna, dalawa. Yan. So, right at saka yung isang maliit na right, dalawa din. Tapos, top. Isa lang, yung top lang talaga. Yan, dalawa. Dalawa pala. Then, yung right, yung R na maliit. Up, dalawa. Yan. Tapos, top ulit. Yung top lang talaga, yung taas lang. Dalawa. Dalawa yung pattern natin. Then, R at saka yung maliit na yung dalawa. Ganyan. Then, top. Yun! Then, natapos din. Ayun! Oh, di ba natapos na. So, sana guys, makatulong yung video ko. And hope na sana makabili din ako ng 3x3 at maituro ko rin sa inyo. Something na lang yan. Pattern lang yan. Logic lang yan. Guys, dali lang. Promise, kayang-kaya nyo yan. Okay, so ulit, this is Share. And see you guys on my next video. Baka siguro kung ano na namang kalokohan yung gagawin ko. Ewan ko.